susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at Magandang gabi sa bawat isa. Purihin ng Diyos sa araw na ito na kung saan ay tinakda ng Diyos upang muli ay magsama-sama tayo dito sa Tinig ng Pag-asa. Sa oras na ito, tayo ay nasa panibagong taon na kung saan alam natin na ang abounding grace ng ating Panginoon ay ipararanas niya sa bawat isa sa atin. Kaya nga po, ang tema po ng ating church ngayon, taong 2025, ay God's abounding grace. At ito po ay nais ng ating Panginoon na hindi lang basta natin malaman o matutunan, kundi maranasan, no? Para makita natin na talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran, pinananampalatayanan ay Diyos na buhay at makapangyarihan. Kaya sa gabi pong ito, muli ay sama-sama tayo na mag-aral, no, ng kanyang salita. At tayo ay yumuko muna at pumikit at humingi tayo ng gabay sa Santong Espiritu na siyang nagtuturo, no? Siya yung dakilang teacher o tagapagturo ng bawat isa sa atin. For apart from Him, we can do nothing. Kaya tayo manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, salamat po sapagkat muli kami po ay nagkakatipon sa pamagitan ng Lord, ng platform na ito, Panginoon, sa Tinig ng Pag-asa. Salamat sapagkat hindi ka nalilimitahan ng oras o ng distansya. Salamat, O Diyos, sapagkat alam namin na ang bawat technology na meron ang mundong ito, Panginoon, ay magagamit nyo para lamang sa inyong kalwalhatian. Kaya hayaan nyo po na sa gabi pong ito ay maranasan ka namin, sapagkat kayo ang nagsabi na kung saan may 2-3 na nagkakatipon sa inyong banal na pangalan, kayo'y nasa aming kalagitnaan. Kaya hayaan nyo po na una sa lahat ang presensya nyo ang amin pong maranasan kahabang kami po ay naroon na nagkakaisa sa pamagitan ng Tinig ng Pag-asa. Pagpalain niyo po ang bawat salita na amin pong pag-aaralan at itago niyo po ako sa likuran ng inyong krus. Hayaan niyo na kayo lamang ang maitaas, maluwalhati, madakila sa aming kalagitnaan. Salamat, salamat, salamat ng marami sa inyong papuri,
Salamat sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos, no? At katulad nga po ng banggit ko kanina, ang tema po ng ating pong church ngayon, ng Jesus Be Lifted Up Church, itong taong 2025 ay mararanasan ng bawat isa ang God's abounding grace. Katulad po ng sinasaad dito sa Romans chapter 5 verse 17, For by one man's offense, death reigned by one. Much more they which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one, Jesus Christ. Sapagkat kung sa pagsaway ng isa ay naghari ang kamatayan sa pamamagitan ng tao, lubhang magsisipaghari sa buhay ang nagsisitanggap ng kasaganaan ng biyaya at kaloob ng katwiran sa pamamagitan ng isa sa makatwid bagay si Hesukristo. Amen. At sa pagkakataon pong ito po yung katotohanan na nais ng ating Panginoon na talagang maitanim sa ating mga puso na sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus, yung abounding grace ay nakamit na natin. Marami lang, no, ay hindi ito nararanasan sapagkat hindi pa nga ito nauunawaan. Kaya ang nais ng ating Panginoon, ito ay tunay na maunawaan natin sa gabay at patnubay ng Santong Espiritu na siyang ating dakilang guro. No? Siya yung talaga magpapaunawa sa atin ng mga katotohanan ng kanyang salita. Only He can teach us the deep things of God na ang salita niya ay magiging rema, no, sa ating mga buhay. Kaya katulad po ng sinabi dito ni Pablo, dito po natin talakayin dito sa Ephesians chapter 1 verse 2, ang sabi niya dito, may greeting siya, no? Grace be to you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ. Sabi niya, sumayin niyo nawa ang biyaya at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo, no? Ang nais ng ating Panginoon sa pamagitan ni San Pablo ay maranasan natin, mapasa atin ang biyaya, no, the grace, no, at kapayapaan na nagmumula sa Diyos Ama sa pamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Talagang ito ay naroon na maranasan natin, lalo na po ngayong taong 2025, no? At sabi nga po dito sa verse 3 ng Ephesians chapter 1 ay, Blessed be the God and Father for our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places. Po, naroon daw po na binless na tayo ng ating Diyos Ama, no? Sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus ng lahat ng spiritual blessings in heavenly places in Christ, no? Kaya ito po ay katotohanan na nais ng ating Panginoon na talagang wag nang maging huli ang lahat na tayo ay maging mangmang o naroon na hindi natin alam ang katotohanan na ito. Naalala ko nga yung isang kwento na merong isang habi nga pasahero o sumakay ng barko, papunta siya ng Mindanao. Alam naman natin noon na ang biyahe papuntang Mindanao kapag barko ang sinakyan mo ay umaabot ng 2 o 3 araw, no? Naranasan po namin 'yon nung kami ay magpunta noon ng Zamboanga. Pauwi ay sumakay kami ng barko. Talagang inabot kami ng 2 araw, no? 2 araw at 2 gabi din, no? Kaya napakatagal. At sa pagkakataon na ito, yung pong pasahero na 'yon na sumakay dun sa barkong 'yon, dahil siya po ay tamang-tama lang yung pera niya na pinambayad sa pamasahe niya papunta doon sa barko na iyon. Talagang nagtiis siya, no? Naroon na halos wala siyang pambili ng pagkain. Kaya ang ginawa niya po, nag-stay na lang siya doon sa deck niya, no? At hinintay niya na siya ay makarating doon sa kanilang paroroonan. At sa pagkakataon na yun, merong nakapuna sa kanya na siya ay nilapitan at ang sabi niya, ay napuna ko po na magmula na sumakay kayo ay halos di na kayo umalis diyan sa upuan yung yan, no? At naroon na hindi ko kayo nakikita na kumakain. Ilang
2 araw na po, ang sabi nung nung pasaherong 'yon, paano po, tamang-tama lamang yung aking pera na pinambayad para maging pamasahe para sa biyaheng ito. Kaya talagang tiis na lang at hihintayin ko na lang na ako ay makarating doon sa ating destinasyon. At ang sabi po nung lumapit sa kanya, ay ganun po ba? Hindi niyo po ba alam na yung binayad nyo na ticket para sa biyahe natin ito, kasama po ang pagkain, no? Kasama po ang pagkain hanggang tayo ay makarating. No, kaya hindi po kailangan na magtiis kayo ng gutom. Sabi niya, ay ganun ba? Naku, sayang. Sabing ganun, hindi ko na enjoy yung benefit ng pagkain doon sa ticket na binili ko. Alam niyo, gayon din po. Marami pong Kristiyano hindi nararanasan ang benefit, no, ng grasya ng Diyos na pinagkaloob na sa atin dahil nga sa kawalan ng kaalaman. Kaya po sa taong ito, alam ko po na naroon na patuloy na ipapaunawa sa atin ng ating Panginoon yung katotohanan ng habi nga yung grasya na yun ng ating Panginoon na ipinagkaloob niya sa atin ay naroon yung benefit nun ay ating maranasan. Katulad nga 'di ba sinabi dito, no? Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Na sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus, sa pagkakatanggap natin sa Kanya bilang Panginoon tagapagligtas, naroon po yung blessing, no? Naroon na biniless na tayo in all spiritual blessings, no? In the heavenlies, na kung saan nais ng ating Panginoon na ito ay mag-manifest sa atin, no? At kaya nga lang dahil sa kawalan po ng kaalaman, no, hindi natin ito natatanggap, hindi natin na-enjoy, no? Kaya sabi nga po dito, no, purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo na siyang nagpala sa atin ng bawat pagpapalang ukol sa Espiritu sa sangkalangitan kay Kristo, no? At alam niyo po ba, all truths are parallel. Kung paanong naroon po yung pagpapala sa spiritual, ito po ay magmamanifest sa natural. Kapag po nagamit natin yung ating pananampalataya sa ating Panginoon. Yung blessing na yun spiritually, magmamanifest yun physically, no? At dito sa verse 4, ang sabi dito, according as He had chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Ayon sa pagkakapili niya sa atin, sa kanyang bagong itinatag na sanlibutan, upang tayo'y maging banal at walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. No? Kaya naroon po na ito ay, sabi nga, inihanda na ng Diyos lahat ng heavenly blessings na yon, no, para sa atin, para daw tayo ay naroon na sabi nga ay makapamuhay ng may kabanalan at walang kapintasan sa piling ng ating Panginoon, no, sa harapan niya sa pag-ibig. Praise God. At dito sa verse 5, sabi dito, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to Himself according to the good pleasure of His will. No, dito ay pinapaalala sa atin na nung tanggapin natin siya bilang Panginoon tagapagligtas, inadapt tayo o naroon na tayo inampon, no, para maging anak ng Diyos, para yung heavenly blessings na yun ay ating matanggap. Kasi siyempre kapag hindi ka anak ng Diyos, hindi natin matatanggap yung heavenly blessings na yon, no? At alam naman natin ang katotohanan, isa lang ang anak ng Diyos, no? Kaisa-isang bugtong na anak ng Diyos, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Pero sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus, nagkakaroon tayo ng sabi nga ay karapatan na maging anak ng Diyos. Ibig sabihin, sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus, no, tayo ay na-adapt tayo o naaampun tayo, na nabibilang tayo sa anak ng Diyos sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus. Kaya kapag ikaw ay naroon na naging anak ng Diyos, kasama ka sa tagapagmana, no? Naalala ko uli yung tungkol doon sa mga naging anak ni Dolphy, no?
kung titignan natin, napakaraming anak ni Dolphy. Pero isa lang yung naroon na ano na parang naging legal, no? Yung inampun niya. Yung inampun niya ay samantalang yung mga anak niya talaga na totoo hindi naging legal kumbaga dahil wala siyang pinakasalan doon sa kanyang mga naging sabi nga kung paano naging ina nung mga anak niya, no? Walang pinakasalan si Dolphy. Kaya, pero meron siyang inampun. At yung inampun na yon ang naroon na kung titingnan ang batas, siya lang ang may legal right. No? Dahil siya nga ay inampun legally ni Dolphy. Kaya, narinig ko nga yung anong yon na sabi nga pinakausapan nila kasi kung kung ang gagamitin talaga ang batas, kalahati ng yaman ni Dolphy sa kanya mapupunta. Napakarami niyang anak. No? Kaya pinakausapan siya na bagamat siya ang legally na-adapt ni Dolphy at yung tunay niya mga anak, hindi dahil nga wala siyang pinakamasalan, mga illegitimate lahat, no? Pero sabi nga po dahil grateful naman po yung kanyang naroon na inadapt na yon legally, ay binaliwala na niya yung ano no yung naroon na karapatan. Pero tayo po bilang naging anak ng Diyos sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus, no, naging legal ang ating adoption dahil sa ating Panginoon, no. Kaya kung ano po yung sabi nga ay pwede nating sabi nga mamana, no, ay matatanggap natin because we are joint heirs with Christ, no. Kaya ganito po ang nais na ipaunawa ng Diyos, ano, na sabi nga having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ Himself according to the good pleasure of His will. At ito daw po ay sabi nga ay saganang kanya ayon sa minagaling ng kanyang kalooban. Talagang wholeheartedly na tayo ay inadapt bilang anak ng Diyos, no? Kaya purihin ang ating Panginoon. Doon lang ay isang napakalaking biyaya na, no? Yung katotohanan na yon. At dito sa verse 6, ang sabi dito, to the praise of the glory of His grace, wherein He had made us accepted in the beloved, no? Sa kapupuri ng kalwalatian ng kanyang biyaya na sa atin ay pinagkaloob na masagana sa minamahal. Amen. No? At ito daw po ay naroon na ginawa ng Diyos sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus para daw po yung yung kalwalhatian ng kanyang biyaya. Para daw yung kanyang biyaya na nais na ipaunawa sa ibigay sa atin ay naroon na talaga ang glory ay siya lamang ang makatanggap, no? Siya lamang ang makatanggap ng kalwalhatian. Tandaan natin yung God's grace, no, it is undeserved favor. Kung tutusin, hindi tayo karapat-dapat, no? Kaya sabi nga, it cannot be earned. Hindi natin to naroon na sabi nga ay mapapagtrabahuhan. Walang anumang bagay na pwede tayong maipagmalaki, no? It is something that is freely given. Ito ay binigay sa atin ng libre, walang bayad, wala tayong pinagpaguran, no? Through the kindness of help of God, no? Yung grace na yon ng ating Panginoon. Ito ay regalo, no? Ito ay regalo na ibinibigay freely, walang bayad. Kaya nga ang sabi dito, no, sa verse 17, in whom we have redemption through the blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Nasa Kanya'y mayroon tayo na ating katubusan sa pamagitan ng Kanyang dugo, ng kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa kayamanan ng Kanyang biyaya. Kaya makikita po natin, no, talagang napakayaman ng biyaya na iyan na nais ng ating Panginoon na maunawaan natin. Na dahil sa biyaya, dahil sa grace na yan, yung forgiveness ng sin ating natanggap, yung kaligtasan ating natanggap, no? Sabi nga, for by grace you are been saved, no? Dahil lamang daw sa biyaya tayo ay naligtas. Ito yung naroon na
ginawa ng ating Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo, no? But for by grace you are saved through faith, sa pamagitan ng pananampalataya natin. Nung nagkaroon tayo ng tunay na pananampalataya sa ating Panginoong Hesus, no? Naroon na sabi nga ay nagkaroon tayo ng sabi nga kapatawaran sa ating mga kasalanan. Kaya makikita natin, no, na anuman ang nangyari, anuman yung ating mga nakaraan, anumang mga kasalanan na yun, nagkaroon tayo ng pananampalataya sa pamagitan ng biyaya na ating natanggap, no? Na sabi nga, kapag tayo ay lumalapit sa ating Panginoon, humihingi ng tawad, no? Siya ay tapat at banal na tayo'y pinatatawad at nililinis sa lahat ng ating kalikuan. Kaya, purihin ng Diyos. Ito ay dahil sa kanyang mayamang biyaya, mayamang, nga yung abounding grace na yon, ano? At sabi nga, according to the riches of His grace, dahil daw sa kayamanan, no, ng kanyang biyaya. Ang mga ito ay ating natanggap. Ang kaligtasan, una, ang kaligtasan, ang kapatawaran ng ating mga kasalanan, at maging ang pagiging anak ng Diyos. Ito ay napakalaking biyaya na nanggagaling sa ating Panginoon, no? At ang sabi nga dito sa verse 8, wherein had abounded toward us in all wisdom and prudence, na pinasagana niya sa atin sa buong karunungan at katalinuhan. No, yung wisdom na binibigay ng ating Panginoon, yung pangunawa, no, na dahil nga sa kanyang biyaya, no, sa mayamang biyaya na ipinagkaloob niya sa atin, yung pangunawa ay natatanggap natin, no, yung pangunawa ng katotohanan ng kanyang salita. Ang kanyang salita ay nagiging buhay sa ating mga buhay, no? Nagre-rema ito. Ito ay dahil sa biyaya ng Diyos. This is because of the grace of God. Sa verse 9, having made known unto us the mystery of His will according to His good pleasure which He had purposed in Himself, no? Sabi sa Tagalog, na ipinakikilala niya sa atin na hiwaga ng kanyang kalooban ayon sa kanyang minagaling na pinasya niya sa kanya rin. At sa verse 10, that in the dispensation of the fullness of time He might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are in earth, even in Him. Sa pagiging katiwala sa kaganang panahon upang tipunin ang lahat ng mga bagay kay Kristo, ang mga bagay na sangkalangitan at ang mga bagay na sa ibabaw ng lupa sa Kanya. Sinasabi ko, praise the Lord. So, dito makikita natin, ano, na sabi nga, dahil sa mayamang biyaya na yon na ipinagkaloob ng Diyos sa atin sa pamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, nung tayo ay lumapit sa Kanya, tinanggap natin siya bilang Panginoong tagapagligtas, ay naroon na, sabi nga po, ito ay nais niya na talagang maunawaan natin yung kalaliman nito para sa buhay natin ito, tayo'y talagang makalakad ng mayroong katagumpayan. At ito ay dahil sa biyaya na yon, sa grace na yon. Without the grace of God, talagang wala tayong magagawa, no? Kaya nga sabi nga, 'di ba, wala tayong pwedeng ipagmalaki, no? Wala tayong pwedeng ipagmalaki. Kaya ang nais ng ating Panginoon ngayon taong 2025 ay talagang yung abounding grace na yon, yung nag-uumapaw na biyaya na yon ng ating Panginoon ay talagang ma-enjoy natin, maranasan natin, mahabi nga ay malakaran natin, no? Dahil ito lamang ang magbibigay sa atin ng tunay na katagumpayan sa buhay dito, no? Dahil sa kanyang salita, naroon na pinauna na niya, no, na in this world ye shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world. Pag itong katotohanan na ito ay nakatanim sa ating mga puso, walang anumang problema, walang anumang mga pagsubok, no? Yung walang mga tribulation na pwedeng magtagumpay sa buhay ng bawat isa sa atin, dahil alam natin na dahil sa mayamang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa atin, ang katagumpayan ay kalakip nito. Kung paano ang ating Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo ay napagtagumpayan niya, no? Kaya nga, although dumaan siya doon sa kamatayan physically,
Pero after 3 days, siya'y nabuhay na magmuli. Ibig sabihin, maging ang kamatayan ay pinagtagumpayan na ng ating Panginoon. Kaya po, sa gabing ito po yung nais ng Diyos na talagang maging excited tayo sa mga ipapaunawa pa ng Diyos sa atin, no, tungkol sa kanyang mayamang biyaya. Yung abounding grace na yon, no, hindi lamang basta parang tema, kundi talagang sabi nga ay maging katotohanan sa ating mga buhay. Sabi nga po dito sa aklat ng sa aklat ng Corinthians, 2 Corinthians chapter 9 verse 8, ang sabi dito, and God is able to make all grace abound toward you, that you always having all sufficiency in all things may abound to every good work. Sa Tagalog, at maaaring gamitin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo, no? Lahat daw, yung abounding grace na yon ay maging sagana sa inyo, no? Mag-abound sa atin, mag-overflow sa atin, upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Yon. Kaya pala tayo naroon na padadanasin ng ating Panginoon, no, ng abounding grace, no, ng nag-uumapaw ng biyaya na yan ng ating Panginoon para makita sa atin ang mabubuting gawa na magtataas at magdadakila sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, no? Naroon na sabi nga, hindi yung mga mabubuting gawa na tayo ang siyang maitataas, kundi mabubuting gawa na tanging ang Panginoong Hesus lamang ang siyang maluluwalhati at madadakila. Makikita yung tunay na liwanag, makikita yung tunay na sabi nga ay kapangyarihan ng Diyos sa ating mga buhay na mai-share natin naman sa iba, no? Kaya purihin ng Diyos dahil alam ko po na itong taon na ito ng 2025 sa pagdaloy, no, sa pag-overflow ng abounding grace of God sa ating mga buhay, no, sa ating mga mananampalataya, mga anak ng Diyos, ay naroon na may tatanghal, may tataas ang banal na pangalan ng ating Panginoong Hesus, no? At dito sa John chapter chapter 1 verse 16, ang sabi dito, and of His fullness have all we received, and grace for grace, no? Sapagkat sa kanyang kapuspusan ay nagsitanggap tayong lahat at biyaya sa biyaya. For the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. Sapagkat ibinigay sa pamamagitan ni Moises ang kautusan, ang biyaya at ang katotohanan ay nagsidating sa pamamagitan ni Jesucristo. Amen, no? Kaya praise the Lord, no? Kaya tayo po ay maging excited sa taong ito ng 2025 because the abounding grace of God which can sabi nga ay magsusupply, no, magbibigay sa atin ng lahat ng sufficiency, no, ng ating mga pangangailangan, na sabi nga naroon na it will abound on us, no, that ye always having all sufficiency in all things, praise the Lord, in all things, sabi ganon, may abound to every good work, praise God. Ulitin ko ulit ang 2 Corinthians 9:8, and God is able to make all grace abound toward you. Amen. Ulit. And God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work, no? At ito po ang nais ng ating Panginoon, na tayo ay maging daluyan ng pagpapala. At ito'y sa pamamagitan ng abounding grace ng ating Panginoon na ipararana sa atin, ipadadaloy sa ating mga buhay, sa ating pamilya, sa ating bansa, at ang ating Panginoong Hesus lamang ang siyang maitatanghal at maitataas. Kaya
Purihin po ang ating Panginoon. Maging excited tayo, no, sa taong ito at sa buwang ito ng January. Patuloy pa na makakarinig tayo ng mga katuruan tungkol sa mga benefits ng grasya na ito na nais ng ating Panginoon na maunawaan natin, maranasan natin, maikapamuhay natin, at maitanghal ang ating Panginoon sa ating mga buhay dahil sa mayamang biyaya na ito na ipinagkaloob na sa atin. Amen. Tandaan natin, ito ay libre na ipinagkaloob sa atin. Kaya ang nais ng ating Panginoon, tanggapin na lang natin ito. Ang katotohanan na ito ay tanggapin na lang natin para naroon na yung glory ng Lord ay mag-manifest, no? Makita talaga yung kaluwalhatian ng Diyos sa ating mga buhay. Amen? Kaya praise the Lord. Sa gabing ito, tayo ay sama-samang dumulog sa harap ng ating Panginoon. Ngayon pa lamang, ipagpasalamat na natin at ideklara na yung abounding grace na yan ng ating Panginoon ay tunay na mararanasan natin ngayong taong 2025. Amen? Tayo yumukot pumikit, Ama namin Diyos, salamat sa katotohanan ng inyong mga salita na ngayon po ay amin pong pinag-aralan, Panginoon, pinagbulay-bulayan sa tulong ng Santong Espiritu. Salamat sa mayamang biyaya na ibinigay niyo sa amin, Lord, ng libre, Panginoon. Kaya wala kami maipagmamalaki, hindi namin to pinagpaguran, Panginoon. Ito po ay libreng ibinigay niyo sa amin para po naroon ito po ay aming maranasan at maibahagi, O Diyos, ang mga, Lord, mga biyaya, Panginoon, na yan sa mga tao na naghahanap, Panginoon, ng inyong pagkalinga, O God. Maraming salamat na dahil sa mayamang biyaya na ipinagkaloob nyo sa amin, kami ay nakaranas ng kaligtasan, O Diyos, ng kapatawaran ng aming mga kasalanan. Salamat, O Diyos, hallelujah, dahil sa mayamang biyaya na ipinagkaloob nyo ay nagkaroon kami ng, Lord, ng karapatan na maging anak nyo, O Diyos. Salamat, salamat. Wala kang katulad, Panginoon. At dalangin ko po na patuloy niyong bigyan ng excitement ang bawat isa na sabi nga, Lord, na ang kahulugan ng mayamang biyayang ito, Panginoon, ay lalo pang lumalim, matanim sa aming mga puso, O Diyos. At sa bawat buhay namin, sa bawat araw na lilipas, Panginoon, ay maranasan namin ito, Panginoon. At Lord, kayo ay maluwalhati at madakila. Patuloy naming inaangkin, Panginoon, ang mga katotohanan na ito, that your abounding grace, Lord, with overflow, Lord, in our lives, O God, in our family, Lord, in our community, in our, Lord, hallelujah, in our churches, O God, even in our country, Panginoon. You will be lifted up, O Lord, in every aspect of our life because your abounding grace, Lord, na ipararanas niyo po sa amin. Maraming pong salamat, Panginoon. Kaya ngayon pa lamang, Lord, with all our heart, O God, Lord, with the spirit of gratitude, O God, we give you all the glory, the honor, the praises, and thanksgiving. In Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Purihin ng Diyos, no? Nararamdaman ko po yung excitement na sabi nga ay naroon na nais na maranasan natin, Panginoon, sa mga bagong bagay na gagawin at ipapaunawa ng Diyos sa bawat isa. Kaya wag po kayong magsasawa na laging maging kabahagi dito sa Tinig ng Pag-asa, no? Naroon po na sa mga susunod na Huwebes ay maririnig pa rin natin ang ating iba't ibang pastor, no? Na sabi nga ipapahayag ang kalaliman at ang kapangyarihan ng salita ng Diyos kung maunawaan natin yung talagang ibig sabihin ng God's abounding grace. Kaya purihin po ang ating Panginoon at sa oras na ito, ang Diyos natin ay dakila, karapat-dapat na itaas sa ating mga buhay. Kaya God bless us at have a nice sleep, a sweet dreams na nanggagaling sa ating Panginoon. God bless us all. In Jesus' name, amen and amen. Lilingkuran kahit saan dalhin,
susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin,